Kulang ba po kayo sa tulog? Laging puyat. Okay, tawag natin dyan, sleep debt. Parang utang mo sa tulog. Tama-tama tong topic ko. Kagabi, 5 hours lang ang tulog ko eh. Maraming kasi ako iniisip, maraming ginagawa. So, paano tayo babawi sa sleep debt? O, ganun na karami utang nyo sa tulog. Bakit ba tayo hindi nakakatulog? Yan. Minsan, sobra tayong stress. O baka may meeting sa umaga, sobra tayong excited. Blood sugar natin pag nagloloko, hindi rin maganda tulog. Kahit pag may high blood, may nararamdaman sa puso, sobrang paggamit ng mga cellphone, sobrang panonood, sobrang stressful, hindi ka makakatulog. Lagi lang nakaupo buong araw, hindi ka napagod. Diba? Kung hindi ka napagod sa umaga, paano ka makakatulog? Or yung talagang sobrang haba yung trabaho. Yung overtime ng overtime, minsan pagod na pagod ka, hindi ka rin makatulog minsan. Andar na andar yung utak mo. Ano ang mga risks pagkulang sa tulog? Ayan o. Marami, tumataas ang heart attack, palpitation, at heart disease. Ito ang delikado, aksidente. Kasi nga, pagpuyat ka, hindi ka stable, marami natutumba. Yung balance mo, mas nahihilo ka, mas nagtitinitus, mas nagbabertigo. Hindi maganda mood mo, mainitin ng ulo, irritable, tumataas ang blood sugar pagkulang sa tulog, tumataas ang blood pressure pagkulang sa tulog, tumataas yung tibok ng puso, yung heart rate, ayan o. Tsaka minsan, pagpuyat, lalo pang kain ng kain, kasi nga pagod yung katawan, binabawi sa kain. Sa akin, damihan mo na lang tubig mo. Yan ang dangers ng sleep debt. Maraming pag-aaral, yung laging kulang ang tulog, edad 30s to 40s, babawi yan sa ibang araw. Masisira yung memory. Okay? Poorer memory pag tumanda, pati dementia, Alzheimer's, mas mataas. Meron din isang pag-aaral na pag laging puyat, pwede magkaroon ng cancer. Actually, may isang pag-aaral na breast cancer. Tumataas sa mga night shift workers . So, hindi naman 100%. Ang point is, dapat mag-iingat tayo. I-search nyo, night shift workers, breast cancer, may konting correlation. Hindi nila maintindihan. Except, siguro pagod yung katawan, hirap yung katawan, pag laging puyat, na-stress yung katawan, kaya minsan dumarami yung iba't ibang cancer kahit sa batang edad. Blood pressure, tumataas, tulad na sinabi ko sa inyo, heart rate, dementia, tumataas din yung risk. So, pagkulang sa tulog, mas nagkakasakit, hindi maganda coordination, tulad na sinabi ko, hindi makakonsentrate, hindi makafocus sa school, sa trabaho, mas maraming kinakaing unhealthy, tsaka walang energy. So, magbibigay tayo ng tips na medyo alam nyo lang tips, medyo kakaibang tips. Siyempre, dapat pagpuyat ka mas maganda yung tulugan mo. Hindi dapat maliwanag, dapat consistent bedtime . Hahabulin mo na ngayon yung tulog mo. Paano ang kape? Pagpuyat ka, ayon sa pag-aaral, pwede ka uminom ng konting kape. Parang a pinch lang, konti lang. Huwag din sobra dami kasi nagpapalpitate ka na, baka masobrahan ka. Pero pag hapon na, iwas na sa kape. Yan, no? Tanggalin mo na mga electronics. Tapos, okay lang, ordinary work. Yan, iwas mo na sa mga pets sa kwarto kasi pag may alaga kang pusa o aso, usually nagugulo ang tulog mo. So ito, paano tayo babawi? Kung ang tulog mo, 10 p.m., gagawin natin, agahan mo konti ang tulog. Imbis na 10 p.m., puyat ka na . Parang si Doc Lisam yan, misan 8 o'clock. 8 p.m., hihiga na yan . Pag nakahiga yan sa kama, tulog yan. Yan ang talent ni Doc Lisa. Masarap matulog at malakas humilik. So, matutulog ka 1 hour earlier. Okay, bawi ka ilang araw. Tapos, pwede ka mag-nap. Kanina, nag-nap ako noong umaga, siguro mga 20 minutes. Ngayong hapon, mga 10 minutes. So, short nap lang, bawi-bawi ka. Actually, kung makahaba ka ng nap, okay din . So, pwede ka mag-siesta kasi puyat ka na . Adjust mo yung schedule mo para medyo late ka magising. Pero,
wag naman masyado, let's say nagkulang ako ng 2 hours ng tulog, wag mapilitin habulin ng habulin, ibig sabihin kulang ako 2 hours. So next day dapat 10 hours. Hindi mo naman daw kailangan habulin. Basta humaba lang daw konti ang tulog mo, pwede na, kasi usually mas malalim ang tulog mo the next day. Mas malalim naman, mas restful eh. So, huwag mo na i-stress sa sarili mo na nagkulang ka ng tulog. Yan na, yan ang sleep debt. So, a-adjust mo yung nap, pre-sleep, yan na, tahimik, tapos yung wake up time, a-adjust mo konti. 10 tips para makatulog maigi, tingnan natin. Consistent sleeping pattern, laging pare-pareho. Kaya nga, minsan mahirap kung meron kang meeting sa gabi o nagulo yung tulog mo, o ako maaga tulog ko, dapat mga 9 or 10. So pag umuwi ka ng alas 11, alas 12, medyo sira na schedule mo. Diba? Dapat consistent eh. Dapat tahimik, tama yung lamig, komportable. Malaking bagay yung pillow eh. Lalo na pag luma na, lubog na yung pillow. Lalo na pa naka-side view ka, kailangan mataas yung pillow mo. So, depende yan. Maluwag na shorts, maluwag na baro. Kung masikip kasi yan, maglilinya yan. Tapos, pag masikip ang shorts mo, hindi ka rin komportable. Mas maluwag, mas maganda. Short naps lang, tulad na sinabi ko, pwede ka bumawi ng tulog sa umaga. Number 4, tanggalin lahat ng mga electronics, yung mga blue light, yung mga balita, eh nakaka-stress eh. Wala namang balitang hindi stressful, lalo na kung mga news. Puro panakot, di ba? Eh, na matutulog ka na maganda, kalmado. Caution on caffeine, tulad na sinabi ko, pag hapon na, huwag na inom ng kape, lalo na pag gabi na, kasi mas hindi ka makakatulog. Reduce anxiety and stress. Marami napupuyat dahil dito. Maraming iniisip, may kaaway, may gusto gawin, either workaholic, may project, hindi makatulog. Ito, tingnan nyo, maganda to. Sa buong mundo, meron silang pag-aaral ano ginagawa ng mga tao sa ibang parte ng mundo para makatulog ng mahaba. Sa US, sa India, sa China, ang gusto nila, relaxing music. 23%, 41%, 43% music. Eh, pwede kayo mga relaxing, instrumental lang, piano lang, nakaka-relax. Ito, ina-adjust nila yung tulog nila. Meron silang, pati yung schedule nila sa trabaho, yan, no? Bed and wake-up time. Ina-adjust nila. Hot shower, dapat maligo, mas komportable, di ba? Mas relax, kung medyo warm, maligam-gam na tubig. Kahit 10 minutes lang, malinis pakiramdam mo, maayos. Kung puyat na, mahirap na mag-exercise eh. Alalay na yung exercise. Pero kung hindi ka puyat, mas maganda nag-exercise. Kasi nakaka-relax to. Pero ingat lang, huwag matumba. Okay, huwag matumba. Lalo na sa may edad. Alcohol, hindi po maganda. Lalong iinom ng alak, makakatulog ka lang sandali, pero usually hindi maganda ang tulog mo. Magiging dependent ka lang sa alcohol. Eating habits, di ba? Pag malapit na matulog, huwag na kumain ng marami. Kasi kung kumain ka ng mga spicy, kung ano-ano, lalong mag-gerd ka, mag-heartburn ka, hindi ka makatulog. So yan na, 10 tips. Paano babawi sa tulog? Ano gagawin sa tulog? At tuturo ko rin sa inyo ang pagkain. Yan, mga bawal kainin bago matulog. Yan, gusto nyo pizza. Diba? Oily eh. Pizza bago matulog. Sugary, spicy foods, mamantika bago matulog. Mahirap matunaw yan. Diba? Ito mga hot sauce. Chocolate, medyo nakaka-gerd kasi. Nakaka-gerd tong mga to. Raw onions, garlic, matatapang. Yung mga matatapang na pagkain, Mexican food, spicy food, Indian food, sa tanghali o sa umaga mo kainin. Pero pag gabi na, ano na lang, kanin, ulam, sabaw, nilagang manok. Simple na. Ito mga pizza pang tanghali yan. Pag gabi, hindi na ganun kaganda. Pampa-relax, yan. Gatas.
prutas, chamomile tea, saging, yogurt, mani, isda, ano, pamparelax to. Mga relaxing foods. High magnesium, pwede rin. Mga gulay, okra, spinach, lahat yan, pamparelax. Okay, pakwan, konti. Pang-relax yan. Kasi nga, delikado pala sa driving. Pag puyat ka, hindi ko pala nasabi kanina, high risk na mabangga. Yung iba, nakakatulog, grabe. Lalo na yung mga bus driver, truck driver, naku, ang dami. Halos 50% ng aksidente, kung hindi lasing, puyat. Kaya dapat mag-stop na lang kayo sa gas station o saan, matulog muna. Yan o. 12 million accidents worldwide. Yung mga nagna-night shift, yan o, night shift, depression, irritable, yan o. Supplement, anong supplement ang pwede? Okay, maraming mga supplement, pero yung pinaka over-the-counter, melatonin. Melatonin lang ang medyo okay. May iba, magnesium at iba pa. Chamomile pwede naman eh, chamomile tea. Merong mga pampatulog, sleeping pills, hindi ko gano'ng pinapayo, mahirap mabili. Tsaka hindi rin maganda. Pag matagalan, hindi rin maganda sa inyo. Melatonin pwede nyo itry, sa iba effective, sa iba hindi effective. Natural naman siya, hindi naman siya delikado. Okay, last slide. Relax. Reminder lang, mag-shower. Magandang schedule. Huwag na muna magko-computer. Iwas sa caffeine, iwas sa alak. Yan. So, sana nakatulong tong tips natin para makabawi kayo sa tulog.